Iaakit na natin ang mixer! Let's go! Hilain mo. Saya mga si Emar. Yan po yung si Emar no yung binabanggit. Ayan ang ating tropang weird. Yan, dumating na ang mga backup. Kailangan lang may sumakay na 3 piraso dito sa mixer. Gaya nila, gaya rin na. Di ba mabalik yan? Sabit! Sabit! Ay, malabela! Kaya naman tayo. Ayan, okay. Balik. Balik. Malabela ha. Balik. Loh! Di ba na, ang tibay ng kahoy no? Hindi na bali. Iko. Alright! Magaling na pala yun? Iba sa lagyan ng tali na. Oh, baka mag-blitzo. Tali. Pakos! Ah, O, yung maram masakay na tali. Yung sa'yo nagbigay. galing ah. Walang bibitaw, walang bibitaw. Ilagay sa ipon sa ilagay sa kapos tayo. Ha? Ibaba niyo muna daw, bitaw. Kailangan ng translator. Kalami. Gulong mo yung importante nga. Baka dumiretso yan doon sa baba. Bila. May tong kan lubid lang tong kapan. Lubid. Lubid. Huwag kayong bibitaw dyan ha. Kay diretso yan, gulong yan ako. Sira ang bahay ni Dismon. Doon yan babagsak. Papagawa mo. Magaling kong pataas. Oo, pabawa. Kailangan dyan, magaling yung magtali. Asa na yan? Pero yan. Sabi Imar, Matibay yan tayo? Sana yan sa mga bangkangan. matiway ba yan? Ikaw na sa taas. Ang matibay, ito yung... Oo, ito rin. Galing pa sa atin eh. So, Natin yung hagdan, bagay naman hagdan natin. Ginawa ng kagad. wala na, gamit sa kanya. Double? Ang labo mo natin. Lagyan ng kawil. Lalagay na lang ng tali doon sa... Lagyan mo na ito sa tulungan. Kiri. Tali na. Lagyan mo na baka mo na tayo dito. Idukol pang tali. Na? Idukol pang tali. Ano, nakalaki yan? Hila tala, hila! Tama na. Ayan ka, ismo muna. Hila pa! Ayan ka, ismo muna. Hila pa! Hila pa. Oops! Tay. Lagyan lang ng ano doon. Kailangan ng kasama doon. Tama na. Lagyan ng ano dito. Kalang, mahilap, walang kalang. Mahirap po. Akit pa! Taas mo ba? Taas! Okay. Tay. Kahoy. Kapos siya, kapos.
Lalagyan dyan. Ay, siguro ka muna dito. Mamay naman dyan, mama! Oh. Pa, mali pa? Tama na. Dogs, dogs! Kaya mo umakyat? Oh, para may nakahila doon. Doble! Doble niya, ma! Bali. Dili, butang na ng kahoy ito. Ay, kahit ano mangyari, huwag kayo. Ah, nakaano na pala doon, nakatali na pala doon, oh. Butang na po ng kahoy. Para dito tayo sa pira. Lagyan niya ng brace yan dyan. Yung mga kasabay, gumagawa lang ng brace ni Ronel, no? Para may pag-anon dito. Yan, para alamay. Tapos nakatali na siya. Kumbaga doon may nakapigil na, nakatali dyan sa may beam, no? So, hindi siya malalaglag doon. Ang mababitawan man. Kung sakali lang, Buhatin niya, takasin namin tayo. ano, nasa kanto. Iba na dito. Tumama sa kanto. Ipod. Sagad. Yan. Sagad. Tama na sana ako. Tama na. Tama rin ako. Okay, tama. Hindi makadaan. Oh! Oh, tigil dyan sa taas. Iangat lang, iangat. Wala, sabit na doon. Hindi, wala pang brace dito. Oh, hindi pwede walang brace to. Pwede dito sa ilalim. Hindi dito. Walang hindi na lagyan brace to. Sabit. Sasabit? Ilagyan. Yan. Right. Sabit? Kalong! Alang sa ilalim! Ako tagagalang. Kasabay ha! Okay. Kumain tayo sa taas. Lagi mo na, lagi. Tagahila. Ulang yung sa taas. Bansot, ginagawa. Ginagawa, sa bansot. Teka mo na. Kailangan namin ng tagakalang. Ikaw ay kakalang ka, bansot. Okay. Okay lang yan, mga iangat naman yan. Uno, dos, tres. Hindi ba bibigay sa yan? Mawakan niyo. Okay lang. Okay, uno, dos, tres. Unti lang. Okay. Uno, dos, tres. Diyan. Unti lang. Okay. Okay. Uno, dos, tres.
Teka, wala tutulak. Dili, wala na. Masabit lang yan sa taas. Sige. Uno, Tris! Tatakto, kaya dyan sa ilalim. Ay, wala na tutulak. Dili sa taas, sa taas. Huwag kayo bibitaw, bigyan. Oh, tanda lang, kursa rin. Saan? Oh, tanda ulit. Saan, tote? Aray, sa kahoy, sabi! Aray, yun yung sinasabitan ng ginango. Ayan, bigil. Bali. Huwag mo na hilahin. Bigil, diretso! Hoy! Huwag kayo masyadong gumalaw dyan. Wala pa masyadong tukod to. Diyan sa slab daw. Aray, sa kahoy to, ipit to.